Hi, I am Albring Bangbang Catalan from Alliance in Motion Global, and ako po ang founder ng AXN International. And I've been doing this business for 8 years. And sa 8 years ko po, 4 na brand new sasakyan po ang nakuha ko dito. And kami po ang pinakaunang US qualifier sa buong Mindanao. And not only that, profit sharing po at the same time, kami ang pinakauna sa buong Mindanao. Ang ginawa ko lang, ay grabe po, bumili lang po ako ng associate package o AP package. Ano po ba naman ang AP package? Sa 6,980 mo, isang bilihan lang po, automatic, balikan ka ng products worth 9,300. More than the value pa sa pinalabas na pera mo. And not only that, discounted ka 25% to 50% discount sa lahat ng products, and personal accident insurance ka pa worth 100,000. May 25% ka na unprovoked murder and assault. And not only that, may scholarship certificate ka pa, transferable. Meaning, pwede sa pamangkin, pwede sa taong gusto mong tulungan. May business kit ka pa, may website, DTC o Distributor Stocking Center. The moment na magne-negosyo ka, basta as long as may internet connection ka, automatic, konektado ka na. And may ATM, depende sa'yo kung local ATM ba or international na ATM mo. You only pay 200 pesos or 500 pesos for the international PD. Every day, may payout po tayo. Meaning, pag income ka na, automatic in cash mo, kinabukasan po, pasok na sa ATM mo. And may trainings ka, no problem, because we are here to guide you in every step of your way. And ito lang po yung pinaka the best. For 8 years, grabe po ang support system namin. Meaning, lahat po ng AXN International po, suportado po kayo. Unang-unang kitaan, paano po ba kikita? Unang-una po is through retailing o benta-benta. 25% to 50% discount po tayo sa lahat ng products. Pwede mo i-share ang products natin sa mga relatives mo, kasamahan mo sa work. Basta i-share mo lang, automatic may 25% to 50% discount ka. Number 2 na kitaan, through direct referral bonus. Sa direct referral bonus, automatic may 500 pesos ka as reward. Because nag-refer ka ng tao. Okay? Dalawa lang po ang kailangan natin. You only need 2 person. Meaning, automatic basta makakuha ka. Since binary lang po tayo, basta may 1 on the left, may 1 on the right ka, automatic bibigyan ka ng company ng 1,000 pesos. Simpleng-simple lang. Basta may 1 on the left, may 1 on the right, automatic may 1,000 pesos ka. And up to infinity po yan. And not only that, may travel reward system po tayo, just like me. Pwede ka maka-avail. Basta the moment, may points ka, pwede transferable, pwede mong gamitin sa sarili mo as reward to yourself. And sa the rest na kitaan, unilevel, stair steps, and sa iba't ibang kitaan pa, pwede ko pong i-share sa inyo the moment when you grab this kind of opportunity. Ito po yung business po. Ang napakaganda po nito is nakakatulong ka at the same time sa mga taong nangangailangan. Ika nga, the more you give, the more you receive. Okay? But, since business ito, I know, medyo ikaw mismo, negative na negative. Kasi, for all of your life, nagiging empleyado ka or kadalasan sa pamilya mo, nakikita mo nagtatrabaho sila. And stranger na stranger po kung business ang pag-uusapan. Yes, normal na normal yan. Because majority ng Pilipino ay takot sa negosyo. Gusto mong malaman, okay ka na sa negosyo, pero takot na takot ka kasi may common reasons yan. May 5 rason bakit takot na takot ka magnegosyo. Unang-una, because wala kang pera. Ang pera mo, enough lang sa bills ng bahay, tuition ng anak, fit na fit lang sa income mo. So, kulang na kulang kung magnegosyo ka. Honestly po, kung pera pag-uusapan, ang Pinoy, hindi po ako naniniwala na walang pera. Because, walang pera, pero may birthdays, may fiestas. Basta, kung gusto mo na maghanda, wala kang pera, pero magkakapera ka. In what way? Through utang. Ika nga, ang lakas ng loob ng utang, wala namang pambayad. Ako po yan. Hindi po ikaw pinapatamaan ko. Ako po yan. Way back nung ako'y empleyado pa. Okay? So, pera, hindi po problema po. Why? Because ang pera, andyan lang po yan. Okay? Tama? Number 2, takot ang Pinoy kasi walang skills. Question, ang teacher ba, ang abogado ba, naging abogado o naging teachers kung di dumaan ang process? Lahat po tayo pinanganak dito sa mundo na walang kamuhang-muhang, but through process,
again, natututo po tayo hanggang ngayon po. And that is why nandito po ako ngayon sa harapan niyo because simply of what we call process. Okay? Kung gusto mo yumaman, dumaan ka sa proseso, hindi basta-basta proseso, kundi talagang magbabago talaga yung buhay mo. Number 3, takot ang Pinoy kasi walang connection. Question, saan pa mas marami? Ang kakilala o hindi kakilala? Literal na hindi kakilala. Kung wala kang kilala, walang problema sa business ko kasi pasok ka. Hindi problema kung connection lang ang pag-uusapan. Number 4, time. Ay, wala akong time kasi busy ako. No, it's not a problem because God gave us 86,400 seconds. Pagtulog natin, pagising natin. But ang question ko, sa 86,400 seconds na bigay ng Panginoon sa atin, do you invest na kayo maging happy? O baka puro problema na lang ang problema natin. Problema sa bahay, problema sa pamilya, problema sa trabaho, problema naman, mga problema, pinoproblema mo pa. Ama, ang question ko po is, do you invest na kayo maging wealthy? Still the best prevention is better than cure. But nowadays, cure is better than prevention. Diyan na maglalabasan yung pera kung may sakit na. Ama, as early as now, dapat mag-invest ka kasi isa lang po ang buhay natin. Number 3, do you invest na kayo magiging wealthy? Ang sarap po kung may pera. Ama, kasi, ika nga, how can you give to charity na ikaw mismo charity? O baka do you live in a mediocrity life, kontento na lang sa buhay natin? And number 5, ay hindi para sa akin yung opportunity na yan, baka sa'yo lang kasi baka palimukha mo. No! No! Lahat po tayo pinanganak sa mundo, pantay-pantay po. Tama? Depende po yan kung ikaw mismo i-grab mo isang opportunity. How would you know na para sa'yo kung ikaw mismo as early as now, nag-ano ka na. Hindi ko kaya yan kasi hindi para sa akin yan. No? Hindi mo malaman. Do you pray every day? Part ba ng prayers niya, Lord, sana Lord, manalo ko ng luto, Lord. Kahit wala akong, hindi ako tataya, Lord. Imposible naman. Tama? Ang Panginoon po hindi bababa dito sa mundo para ibigay mo anong gusto mo. Dapat trabahuin mo. Tama? Okay? Kaibigan, kung ikaw naman, isang empleyado, negosyante, tambay, o isang OFW, pwede ka sa negosyong ito. Kasi lalo-lalo na ngayon, ang trend ngayon, talaga nasa more on internet na. Tama? And isang click mo lang sa Facebook, isang like mo lang sa Facebook, isang post mo lang sa Facebook, ang dami mo nang natutulungan ng mga tao. Tama? And again, you will never know if you're successful unless you try. What we do for ourselves dies with us. But what we do for others remains and is immortal. Welcome, kapatid! Welcome to Alliance in Motion Global, and welcome to AXN International. And again, to God be all the glory.